Hi guys! Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Yan, for today's vlog kami po ay maghahunting po kami ng ng ararawan. Sana meron po kami makita dito sa bukid namin. Ano Tagalog ng ararawan? Hindi, may Tagalog yan eh. Basta sa English niya, mole cricket. Mole cricket. Naka-search Hindi ko ka alam agad yung Tagalog. English lang daw alam. English na kasi tingnan. Tsaka Ilocano. Sino na nakatikim sa inyo ng ganun guys? Masarap yun guys. Exotic siya. Exotic food. Magpuputik tayo ngayon. Hindi kami naka-uniform guys. So, kasi nakalaba. Yun yung reason. Hindi po natin makakasama yung dalawang seniors guys kasi nga may work sila kaya kami muna. Tara guys, samahan niyo po kami. Let's go! Ano kay Kuya Nakadilawan kami ngayon Bakit ba na ganyan? Kambal kami. Dalawa lang mo yung Si Hit. Ako naka-hit. Siya si Hit Girl. Yan, si Hit Girl. At saka siya si Lason Girl. Lives agree. Siko na lang. Sigwan na lang. Niklos. Maganda rin pala yung dilaw. Guys. Siyempre guys, makakasama natin ngayon si Kuya Ulan. Ang tractor. Chan! At saka si Kuyang. Kuyang Anon. Si Kuyang Anon. Ano naman dyan? This is si Yun. Kuyang Anon. Anak ni Auntie Pasing. Ni Auntie Patang. Naghahanda sila sa sa pagpupunla. Isasabog na kasi yan bukas. Nakabuta pa guys! Sino? Sabi ni Joanne. Ikaw nga naka-shirt pa eh. Oo, Saan diba? ka, Day? Ha? Magpabayan ka, Day? Kasi nga, nakabagba. Ano yan? Baliw. Parang si Dana lang. Wow. Oh, lipat tayo agad. Palaka lang? Ilan yung Kuya Ulan? Ilang palaka? Pinakawalan naman. Hindi nilagay niya doon. Wala. Kainin ng palaka eh. Sana guys, marami kaming mahuli. Sobrang sarap talaga ng ararawan. Sana guys, mapuno namin to. Masarap. Sana mapuno namin to. Kala ko may nakuha ka kanina Kuya Ulan. Kahit ikon lang yun eh. Isa nga. Ba't inunahan mo na kami? Ayun, ko sarap. Hugay-hugay mo lang. Sa ilang? Hindi makarami tayo. Mahina. Kasansala ako bigahin. Ne, mapano, ne. Yung isa layo ah. Sampung ka daw para magandar na yung makina. Hiya! Aroy, ayaw pa ata guys makisama. Para sa inyong pag-angat ng pako yung ulan. Lakas. Pagbili yun. Hiya! Pahiya na tayo. Nahiya. Hintay ka din ko ah. Kaya niya ata. Ang birok feeding ko na. Ayaw magpa-video guys. Dito muna tayo. Muna kami maghapon muna kami tayo. Nahiya yung yung traktor. Ay. Igi o igi. Kalaki. Igi.
Ay, peng, peng, peng! Yun! Hirap pala maghabol, guys. Ay, peng, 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 peng! Pa, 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 pa. Jay, okay ka lang dyan? Meron na kaming panghapunan, guys. Libre na ang aming hapunan. Sige, takbo. Nagbigat ang damat. Dami, oh. Malapit na magpunan. Wow! Ooh, malapit na namin mapuno yung ano. 1.5. Ay, kuhaan ka lang pa. Ayun pa, isa! Yung! Ayun pa! Ayun ta! Ayun ta! Bilis! Ajay pa na eh! Ayun nan! Itatoy na eh! Siyaklagan! Dapat dito ikaw! Ayan nan! Itatoy na eh! Ah! Dulin-dulin ka pa ya! Yala ka mo! Sagpuan lang yan, oo. Ayun pa! Ala! Gato! Ay! Nagato! Kami ni! May isa! Ajay pa ini! Ay! Ay! Nay! Madibatilew! Napartak! Saan? Ajay pa gaya! Madibakita guys! Ala! Ala! Nagato! Ala! Nagato! Dati pa ini! Tuwata! Ayan nan! May madipay gamanan! Ala! Napanang tanay! Nagato tatay! Naan na pukaw daan? Ajay ni! Ajay! Whoop! Nay! Pwede ni! Ang dami! Ang lang dami! Kakatuwa! Paring tuwa! Ayun tayo yun! Ajay ni! Ajay tay! Oops! Duling kamanan! Ajay tay! Laki yun! Nagado! Eh, adudan guys! Eh! Dami na! Tapos man!
yun sa may dulo. Pero sabi ni Kuyang Anod, ano daw, punuin lang namin yung 1.5 para may ulam din daw siya. Siya din daw magkuha dito bukas.